Sorry, Ang sorry. ganda! Edit ko po yung Santa Hat. Okay. Episode 2, take 1, and... Like, hello. 1, 2, 3, check. Ayan, ang cute niya, no? Hello. Simbang gabi na naman, tayo gising na, patulog pa lang ang buwan. Simoy ng hangin, dahan-dahan na humahaplos sa mukha ng bawat tao. Bumabagsak-bagsak pa ang mata, at dahan-dahan kumisla ang mga ilaw na tumatandang simbahan, kung saan magkasama tayong nagdasal at nakinig sa misa de Gallo. Pagdating ng ama namin, ang oras huminto ng magkahawak ang ating mga kamay. Humawi mga ulap at sabay nagsiawit ang mga anghel sa langit. At ang unang gabi ng Pasko'y sumapit, kay ganda ng harana ng tinig na sumasabay sa ihip ng hangin. Ang sabi nila, oh, ang sabi nila. At pagkatapos magsimba, habang hinahatid kita sa iyong tahanan, parang walang katapusan ang ating kwentuhan tungkol sa mga buhay ng isa't isa. Ako'y nahalina nang mapadaan tayo doon sa may tindahan. Humawi mga ulap at sabay nagsiawit ang mga anghel sa langit. At ang unang gabi ng Pasko'y sumapit, kay ganda ng harana ng tinig na sumasabay sa ihip ng hangin. Ang sabi nila, oh, ang sabi nila, yeah. Natapos din ang siyam na araw ng simbang gabi. Ang sabi ko sa sarili, baka ito na ang huli. Pero mula nung una naman namin na ang iyong kamay ay hinawakan, di mo na binitawan. Nagsiawit ang mga anghel sa langit. At ang unang gabi ng Pasko'y sumapit, kay ganda ng harana ng tinig na sumasabay sa ihip ng hangin. Ang sabi nila, ang sabi nila, oh, ang sabi nila, ang sabi nila, bigyan mo na siya ng bibingka, dahil ikaw na ang aking tadhana. Bilhan mo na siya ng bibingka, dahil ikaw na ang aking tadhana.
Christmas! Bibingka. Favorite song ko siya kasi 4 years ko na siyang kinakanta sa mga may kakilala po sa akin. Ay, hindi pala. 7 years. 2016. Yun. So, na-cover ko siya dati. And siguro kaya favorite song ko siya kasi para kang bumabalik dun sa 2000s na may puto bongbong sa gilid, lumang simbahan, may, alam mo yun yung tapos nagsisitakbuhan kasi may tiyangge dito sa left side, gano'n. So, wala, iba yung feels niya. At saka kung paano din kinompose ng Ben and Ben yung music. Kumbaga parang nililigawan niya tapos yun pala in the end, bibigyan mo siya ng bibingka para, uy, baka gusto mo naman ako. Parang gano'n. Parang gano'n siya. So, parang wala. Ang galing lang din ng kung paano nila sinulat yung song. Parang, kaya siguro sobrang saya din ng Pasko dati. At sobrang saya din ng Pasko sa Pilipinas because, pinapahalagahan natin yung family. Connection natin mga Filipino. I think yun yung spark kung anong merong Pasko tayo. Pero ang question din kasi doon, parang talaga bang masaya lahat ng Pasko ng mga Filipino? I think baka kasi sometimes, hindi ba, parang super natin siyang niro-romanticize na, alam mo yun, 500 pesos pala ang budget natin sa Pasko. I mean, di ba? Hindi pala lahat. Pare-parehas yung situation, lalo na yung, of course, yung mga OFWs. Meron din ako mga families na nasa ibang bansa, tapos naka-video call. May mga tita din ako or tita na sinasabayan talaga nila yung Noche Buena, yung mga nasa ibang bansa. Na parang sila din nagpe-prepare for sa sarili nila, pero of course, naka-video call lang sila sa kanilang family. So, and not only that, of course, syempre, hindi na tayo lalo dito din sa Philippines, no, na parang yung iba may pasok din. Example na lang, yung nag-work sa fast food chain, no, na imbes na family niya yung sinaserve niya, ibang family ang binibigyan niya. Kahit sabihin na natin ang Pasko ay sobrang saya sa Pilipinas, I guess, we also look doon sa mga families and even siguro yung mga individuals na parang they're trying to make their Christmas happy pero minsan mahirap talaga. Parang gano'n. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging angat ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at magkasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y maghihintay sa'yo? Bakit pa naman kailangan lumisan pa? Ang tanging angat ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka
makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Of course, syempre, ngayong Pasko, kahit siguro sobrang lungkot or may pinagdadaanan tayo, hindi ko alam, dapat ko ba sabihin, pero siguro, we should know or find the essence of Christmas talaga, kahit anong mangyari. And maybe, of course, kapag nalaman natin, we can have peace, or we can feel the love again, not just the love na kumbaga yung mga binibigay sa atin, but also yung love natin for ourselves, diba? Sa sarili natin. And pwede din natin maibigay sa family, friends, and of course sa ating kung may jowa ka man. So, yay! Yun. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit nagtatampo? Nilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Sayang, sinta, ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang, sinta, ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan
mag-alala kung mawawala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko? Alay ko sa'yo.